At isang pasadahan po natin. Walang gastos ng crew. Okay? For that matter, after like, sino ba i-appoint mo? So ito po, lalakyan ko po. Reservation. Coordination with So, ito pong pamagat ng ating guidelines ay MOI ay Guidelines on the Conduct of PDOS through Electronic Means. So basically, PDOS Online. Okay po, ang objective po, gaya ng nabanggit ko kanina, is maisakatuparan natin itong PDOS Online nang wala pong gaanong pagbabago sa kasalukuyang sistema. So dito po bilang pambungad, binanggit lang po ano po yung nagtulak para sa atin na maggawa ng PDOS Online. So babasahin ko po, in the interest of the service and in compliance with the OWWs guidelines on the implementation of community quarantine in the Philippines, dated 15 May 2020, providing for the restrictions on mass gatherings to prevent the further spread of the coronavirus disease 2019 or COVID-19, the OWWA shall temporarily allow qualified accredited PDOS providers to conduct the Pre-departure Orientation Seminar through electronic means following these guidelines. So naka-stress po yung temporarily. So later po, as we go through, ay kita po natin. So sa coverage po muna, or you can take po picturean nyo na gano'n. Kung meron pa kayong extra, para po ma-review nyo pa habang nag-discuss. Coverage po, accredited PDOS providers, depending on their classification, shall conduct PDOS online to specific categories of OFWs as follows. So, kung kayo po ay Philippine Recruitment Agency na APP, ayan po, own recruits except domestic workers and overseas performing artists. Kung kayo po ay PRA again, yung mga own recruits of the sister company of the APP with an approved Memorandum of Agreement except domestic workers and OPAs. Sa mga Seabased naman po, licensed manning agency, on recruits and recruits of the sister company of the APP with an approved Memorandum of Agreement. Kung kayo naman po ay kabilang sa industry association, all categories of OFWs recruited by their member agencies except domestic workers. Kung kayo naman po ay NGO, OPAs and domestic workers only except those bound for the Kingdom of Saudi Arabia. So sa ngayon po, yan din naman po yung nangyayari, ganyan din po yung ating practice. So, kung ano po yung inyong pinipidos sa kasalukuyan, siya rin po pipidusin natin habang inaalaw itong online PDOS. So, paano po yung mechanics ng online PDOS? Then po, nakalagay, qualified APPs shall be temporarily allowed to conduct PDOS online subject to the following conditions. Number 1, meeting ID and password shall be emailed to pdmu.owa.gov.ph at least 30 minutes before the actual conduct of the webinar. Number 2, a maximum of 80 participant trainees per session shall be allowed and are mandated to participate with enabled camera or video. The facilitator speaker shall use the prescribed OWWA PDOS module. Maximum of 2 sessions per day shall be allowed. APP shall be the administrator for the webinar. And OWWA shall be given access to the conduct of PDOS online through webinar for monitoring purposes. So, isa-isahin po natin. Ito po ay may assumption na kayo po ay nag-subscribe na sa isang application na nag-a-allow ng webinar. So, halimbawa po, itong tawag dito, Zoom. So, parang ganito po yung mangyayari habang kayo po ay aking nakakausap through video call, nakikita po
Ito, halimbawa, yung presentation materials na ginagalaw ko sa mga oras na ito. So, parang ganun pa din, yung module pa rin yung ating gagamitin kung ano yung module na ginagamit instead na basic na PowerPoint, sa pamamagitan na po ng ganito ibabahagi ng mga instructor sa kanilang mga trainees. Maximum of 2 sessions per day po ang i-allow, isa sa umaga, isa sa hapon. Okay po, yung pong ating mga APP, halimbawa pong yung PRA letter A, halimbawa, na siya yung APP, dapat meron siyang subscription sa isang app na nag-a-allow ng ganito, tapos siya yung magiging administrator ng module. At dapat po, merong isang slot na nakalaan para sa PDMU para po sa monitoring. So, ito pong kagaya sa Zoom, 100 po yung allowed. So, dahil dito po, ang nirekomenda po ay 80 participants maximum. So, meron pong mga slot, may matitirang isang slot dapat na para po pwede mag-join ng OWWA anytime po. So, ayan po. Ito po, take note. Ito po pala muna. APPs interested to conduct PDOS online shall email a letter of intent with proof of subscription in any webinar platform, PDMU, at OWWA.gov.ph. So, dalawa po ang kailangan, yung letter at saka yung proof of subscription. Then, the PDMU shall acknowledge the receipt of the email and a corresponding provisional authority Conduct PDOS Online shall be issued. So, ito po yung itsura noon na aming pinopropose. Kung sakali po na kayo ay mag-submit ng letter of intent, tapos meron na kayong subscription, bibigyan po kayo nito, patunay na kayo po ay allowed na mag-conduct ng online PDOS pansamantala. So, going back here, punta po tayo sa monitoring. Ayan po, monitoring and reporting system. The OWWA, through the PDMU, shall maintain an inventory of APPs temporarily authorized to conduct PDOS online. Hindi po kasi, siguro po mayroong ilan sa mga APPs na baka hindi pa makakapag-subscribe or hindi pa ready para magsagawa ng tinatawag na webinar. So, kaya po, kailangan malinaw po yung pagpapadala ng letter of intent, mabigyan kayo ng provisional authority na certificate, at mapabilang kayo doon sa inventaryo, sa listahan ng mga APPs na allowed lang mag-conduct ng PDOS online, na siya rin natin isasubmit sa POEA para naman po sa kanilang verification. So, ayan po, yung letter A. Yung letter B po, within 2 hours after each session, qualified APPs are directed to submit the following. So, every after session po, lalabas, dapat po, sa loob ng 2 oras, makapag-report po ng list of actual PDOS participants or trainees and screenshot ng actual na webinar na nagpapakita po ng mga mukha ng mga participants or ng mga trainees. And po, isesend nyo lang po yun again sa PDMU at OWWA.gov.ph. O yan, baka dapat po naka-specify dyan na isesend sa PDMU. Letter C, failure on the part of the qualified APPs to comply with any of the above provision would warrant the disqualification from conducting the PDOS online. Consequently, the issued provisional authority shall be nullified. Yan po. So, kung medyo namintis, hindi na-submit within 2 hours yung reporting requirement, pwede pong bawiin sa inyo yung provisional authority. So, yun lang po. Same process pa din po
siguro yung pagtanggap ninyo ng application, ng enrollment na ini-endorse ng mga recruitment agencies, halimbawa, para makapagpidot sa inyo. Same pa rin po. Lahat nga lang po mangyayari na online kung okay sa inyo yung face-to-face na pagtanggap ng mga listahan. Pero yung pong actual na conduct ng PDOS sa ganito na po, nakagaya ng ginagawa natin. Okay po, so ngayon po, tatanggap na po ako ng mga suggestion at rekomendasyon kung ano po yung inyong reaction, pati doon sa atin pong pinakita na guideline. So, una po nagtaas ng kamay, Ann Marie Dotig. I-unmute ko po para marinig po ng lahat. Opo, sir, good afternoon po. Ayun po kayo, po. Opo, good afternoon po. Good afternoon po. Sir, tanong ko lang po, di ba, yung mga OFW po na mag-PDOS sa amin, so pupunta muna sa agency. NGO po kayo, ma'am? Para po, kasi yung iba nga po, association. Po, sige po. Association po. Yung mga OFW na nagpunta po, magkakandak po through, kasi po, di ba kami ang webinar. Apo. Diba po kami mag-webinar sa mga OFW. Apo. So, sila po, ang makikipag-coordinate po sa amin, yung webinar, ay ang agency. Opo. Hindi po individual. Hindi po yung OFW kakatok sa inyo. So yung agency po, yung agency po i-endorso yung mga participants sa mga PDOS providers po. Ma'am, tanong ko lang po, ano po yung particular na inyong pinipidos? Land-based po, sa OPA po ako land-based. Opo. So, yun po, sa kaso po ni ma'am, ako yung recruitment agency, i-endorse ko kay ma'am. So, halimbawa po na nasa pangangalaga ko yung aking recruit, yung aking worker, meron akong accommodation. Halimbawa po, meron akong accommodation. As the recruitment agency, po pwedeng, sige, meron ako dito laptop, ito na yung gamitin mo habang ikaw ay nagwe-webinar. Kasi po, si Ma'am Ann Marie, ibibigay niya sa akin yung ID at password, hindi po ba? Yung nasa guidelines. So, halimbawa, ako yung agency ito si 1348 yung aking recruit na ipapapito sa kanya. Sabihin ko through email kay Miss Ann Marie, i-endorse ko si 1348 para makapag-PDOS online sa kanya. So si Ma'am Ann Marie, ibibigay niya sa akin na agency yung Zoom ID at saka yung password para makapasok si 1348 doon sa webinar. Okay po? Ngayon, kung si 1348 ay nasa pangangalaga ko po bilang agency, meron akong accommodation, pwede kong ipagamit yung pasilidad ko. Or, kung si 1348 naman po, meron namang gamit at wala siya sa pangangalaga ko, through cellphone na may video or laptop na may camera, o pwede po, ako, yung nakuha kong Zoom ID and password kay Ma'am Ann Marie, ibibigay ko kay 1348 o para 1348, ito yung schedule ng webinar mo. Okay po. Thank you. One question po. Sige po. Sir, doon sa bagong guidance natin ng online PDOS, so nasa sa amin na yun kung kailan kami mag-start o we started immediately? Hindi pa po napipirmahan po yung po, kaya po humingi muna kami ng consultation meeting with you para po kung meron kayong nakakitaan doon na medyo mali spelling at the list ay atin pong mababago.
yung mga komento po ninyo, yung mga suggestion po ninyo, titignan po natin kung ma-incorporate pa natin doon bago po mailabas. And once na mailabas po siya, mag-i-issue po ng advisory ang OWWA para ma-inform din po ang publiko na pansamantalang papayagan ng online PDOS. Okay po? Thank you. Thank you, sir. Opo, Thank you. thank you ma'am. So, next po na nag-raise ng hand dito, si Sir Fritz. Nasaan po si Sir Fritz? Hello. Saan po kayo, sir? Yes, ito. Hello. Sige po. Go ahead po. Ayan po. Ayan, nakita niyo na ako? Apo. Sorry, salamat po. Sige. Ako po sa sa Uniplan na agency. Okay? Apo. So, ang first na tanong ko, ask ko lang first, yung copy ang pinakita mo sa amin, we will have a copy of that. Ito po, ang amin pong objective para po mabilis, hindi na po pagdebatehan ng matagal. Parang ito na po yung first and last for this purpose na para makuha na namin yung mga panig ninyo. Gaya po ng sinabi ko po kanina, ginawa po, dinesign po yung MOI na wala na... Sir. Ang tanong ko lang, i-email mo sa amin yung copy nun. Yung signed copy na po siguro po. Okay. Sige, okay. Opo, Yun lang po. Once Okay. po na masign na ni admin, Okay. together with the advisory, mag-i-email. Okay. Salamat po. Kami, tapos po, recipient po kayo. Okay. Sa second question po, regarding kasi Zoom, hindi pa ako familiar, no? So, pag sinabi nyo subscription, mag-a-apply kami online sa Zoom mismo para mag-avail na. Kasi pag sabing subscription, may babayaran kami monthly. Parang ganun ba? Opo. Ganito po. Okay. Kasi po, kagaya po nitong gamit ko, wala po itong subscription. Ito po ay libre. At ito po ay limitado sa 40 minuto. Kung meron po kayong subscription, mas may extend yung oras. Opo. Okay. So, I see. Kung Sige. kaya po, para maghapon, kung magdadalawang sessions per day, Okay. I understand. Tama. Opo. We are not po endorsing single app, ha? So, kung itong Zoom ang gamit natin, we are not saying na, sige, mag-Zoom. Pwede rin pong sa Skype, ganon. Basta po, maaalaw nung app na makontak ninyo yung PDOS Online ng dire-diretso. Without interruption. Opo. Okay. Third question po, sir. Opo, sige. Meron kasi kami trainees. Kasi actually, yung mga trainees, hindi nyo ina-allow na sa Japan, no, trainees. Opo, sige po. AITP. So, paano po yung PDOS nila? Kasi kinokonduct nyo sa OWWA mismo. Opo, bukod po dito sa nagawang guidelines na ito, meron pa po kami ginawang isa pa na guidelines na para sa mga language at saka in-house PDOS. Yung PDOS na conduct po ng OWWA. So, mamaya po, kaya lang napuno na tayo at hindi ko po alam kung paano makaka-join yung mga taga-NCR na siyang nag-i-implement noon. So, ibang guidelines po yun, or maybe po, i-reschedule natin kasi po, naka 100 po na tayo dito, puno na. Okay. Kumbaga, ibang ano po yun, ibang inuman po yun, tayo. Sige po. ibang session po yun, ibang session. Kasama na rin din yung mga domestic helpers, di ba? Kasi in-house din yun. Yes, okay. So ito po para sa mga accredited PDOS providers. Okay, sige po. Sige po. Yun lang po, sige po. Sige po, salamat po. Next po, si Sir Luther. Hello, Jay. Hello, sir. Okay, can you hear me na? Okay. Yes po. Good afternoon, Jay. Buti naman at naggawa na kayo ng guidelines, no? Because kami nga nasa mga NGOs, iniisip namin paano makapag-contact pa ng PDOS, no? And talagang we agreed the only solution there is online PDOS. Which means that
our training center basically will just be an office, no? Now we don't need a big space, but we just need small space to conduct the online PDOS. Issues that I have in mind, one is the proper training of our, like somebody should host it, no? Medyo IT dapat ito, no? Technical to, no? Like for example, if you will conduct an online PDOS, yung mga pagpa-flash sa screen ng mga ginagamit natin sa PDOS natin, that means because of our people are not really that flash yung mga PowerPoint presentation natin in the same way that we did it now. No? So it will require a lot of training. Second is pati mga pagputat ng video as part of our, so we need to the actual training may mga na-download tayo video. So what I'm saying is we need a separate person who's techie at the same time, not just our trainer, so pwedeng mag-conduct play as a host, no? Like what you're doing now, you need one participant in order for one participant to get in. Yung mga ganun training pa will require sa aming PDOS providers, no? The other issue that I have is through registration can be done through online na rin sa amin, individually by PDC. So, mag-enroll lang sila sa amin, the way I see it, i-email sa amin ng participants, and then if there are 5 participants at least, they say in the email, yun lang ang pwede namin tanggapin because yun namin sa kanilang password. Okay? So, may pre-registration live ito. Pangalawa, pagka nag-register sila, we can already, since ito ang agency ang magbibigay sa amin ng registration ng pangalan, we can already ask the agency to pay the PDOS fee automatically. We will now remove the burden na ginagawa namin ngayon na pinocollect the agency. But our request is when the agency has already the request to participate in our PDOS, kasama doon is the ability to pay us immediately upon registration. May issue to ang dinaamin naman ng agency, but you should help us dito as part of the SPP that when the agency registers, dapat may bayad na. Hindi na namin kailangan kolektahan pa sila. Only those who have paid us will be allowed to participate in the webinar. It's something that I don't know should require your approval or it's just an arrangement between us and the agency. Yun ang ko lang. Kung kailangan pa niya ng comparison that o kami na lang sa amin. Because kasi ano yan we're just trying to minimize na nga yung mga face-to-face transaction. or face-to-face transaction. Okay, yeah. Of course, yung dapat we have to train. I don't know how if OWWA can help us train our trainers and some of our staff, no, to be able to conduct using the different platforms, the Zoom or the Messenger rooms or the Google app, no, na para lang tulungan ngayon ang mga APTs. I'm sure a greater number of us hindi kami mga techie, no? Before we were able to do this, like yung pagtunda ko ng itong ating meeting it needs ikaw, techie ka, but some of our PDOS providers, medyo mga matatanda na nga, mga senior na nga, di ba? Sir, kayo nagsabi niya, sir. Admitted naman yun. But some of our PDOS providers also may mga. But what I'm saying is, we need assistance from you on how to conduct in the technical portion of the conduct of PDOS. Kasi remember, we will be conducting the average about 3 to 4 hours if we follow strictly the modules of OWWA. You know how it is, no? Medyo mahirap yan. Yung sinasabi mong mag-zoom tayo, take the pictures as a proof of participants na ando talaga during the webinar. Sila, I know why you're doing that, para mabilang talaga natin. Kung 80 ba yan, talaga 80 ba participants yan, ando ba yun? Dapat may mga pictures pa dyan, right? Mga post-audit natin. So,
medyo it will require some kind of technical training. Opo, Okay. opo. Okay, the third issue that I have in mind is the printing of certificates. Kasi, Po. ang certificates diba, normally we give it out at the end of the seminar. In this case, walang physical presence yung mga participants in our offices. Opo. They just go through the webinar. Pero how will we be able, will you allow the transmittal of our PDOS certificate through email, and the agency will just print it? Of course, there should be certain kind of control measures to say that very authentic hindi dapadala namin PDOS certificate, because you know naman, pagka ganyan very rampant well, they can just photocopy some of our certificates. Okay. The other, yung insurance of the certificate. The other one is the security also. Siguro, bigyan din ng training yung mga pwedeng gawing palusot ng isang participant. We know it's about 3 to 4 hours. Pwede ang gawin niya. I-off niya ang video niya. And then, andun lang ang pangalan niya. Pero actually, hindi siya ang nagpa-participate. Wala siya doon. Or could also be, yung picture na nakalagay dun sa camera, sa video, is not the actual participant himself or herself. But ilagay lang niya na para lang lumabas ang picture niya during the webinar. Sana you can guide us also, give us some control points, no, so that to ensure that we are able to identify talaga the participants are really participants there. Pangalawa, the certificates that we issue, may control tayo, hindi basta-basta makakopya. So, some guidance on that. Sabi mo nga, as of now, parang sufficient yung nakikita kong guidelines sa binigay nyo. But meron pa mga dapat lagyan ng laman, no? On the issues of printing of certificates, validation of the participants mismo, kung sino talaga, and the issue of payment. Apo. Sige, I'll leave it that muna para others can, I'll give a chance to others to participate. Pero siguro at least give a chance to go back once narinig natin ibang ideas ng ating participants. Apo. Thank you, sir. Apo. Thank you, Jay. Yeah. Thank you, sir. I'll try to address po, sir, yung mga concerns po. Meron po ako na lista na 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Apo, please, to all, please bear in mind po na parang hybrid, pinaghalong mano-mano, tsaka manomatic. Mano-mano at tsaka automatic. Hindi po tayo po magpo-fully automated sa PDOS Online. So, unahin ko po muna again sa certificate. Online PDOS. May mga LO naman po yung mga PRA. Ang Ikaw maggagawa nito. agreement po ng meeting is kayo pa din po as APP ang magpiprint ng mga PDOS certificate, kasi may control po kayo dyan yung ilan po nagda-dry seal. Tapos po may LO naman yung mga PRA, yung LO na lang ang kukuha. Ang iniiwasan po natin dito is yung mass gathering. Sa isang kwarto mayroong maraming tao na siksikan, yun po yung iniiwasan natin dito. So, ibig sabihin po, may mga transaksyon na po pwede pa pong mangyari na face-to-face, na merong isang LO na pipick up ng certificate doon po sa inyong opisina, sa inyong tanggapan. So, yung sa certificate, so medyo may control pa rin po kayo, kasi po, pipick upin nga po. Yung pangalawa po, sa proper training ng mga PDOS speakers. Kagaya po nito, itong Zoom, medyo user-friendly siya. Sa totoo lang po, recently ko lang din po natutunan kung paano mag-share ng sa screen. So, itatry ko po halimbawa i-share halimbawa yung isang nasa screen ko. Ngayong recently ko lang din po ito natuklasan. Pero po, halimbawa, again, yung guideline. Meron naman pong mga options sa baba dito sa Zoom kung paano ma-share yung screen. At kung kailangan talaga ng training, siguro po depende dun sa app na inyong gagamitin. Kung which is more
tawag dito, user-friendly. At kung talaga pong kailangan ng intervention ng OWWA para ma-train yung mga PDOS speakers po, kung paano yung paggamit ng app na napili nila, meron po tayong Management Information System Division na I'm sure very willing po sila na mag-assist sa inyo ng technical assistance. So, yun po. Sa registration po, again po, pwede po yung online, ako si agency, i-email ko sa inyo yung listahan ng mga mag-a-attend sa online PDOS. Tapos po, maybe we will require them po na halimbawang, anyway, nasa sa inyo na yun nasa sa scheduling nyo na po yun. So sa registration, pa pwedeng online, pa pwede rin si LO. Kawawa naman po kung mawawala ng trabaho si LO. So again po, ulit po, ang atin pong lilimitahan lang po dito is yung magkaroon ng mass gathering sa isang kwarto. So yung si LO, pa pwedeng siya pa rin yung mag-enroll sa inyo personally, pupunta si LO para po siya ay hindi rin mawala ng trabaho. Si LO pupunta sa inyo, mag-e-enroll, bubusisiin niyo yung mga dokumentong pinapakita, etc. etc. And then, ang magiging online lang po is yung actual training. Okay po? So, registration, pwedeng dalawa, online or manual. Sa yung po payment po, pwedeng LO magbayad yan. so, po pwedeng, tingin ko po, nasa kasunduan nyo na po ng agency yun. Na kung pag nag-enroll, agency, bitbit niya na yung pambayad or pag online payment na. or online payment. Online or pag Online payment. bibigyan niyo na yung certificate, kaliwaan. Ito yung certificate, ito yung bayad, parang ganun po. That is kung makukumpleto po, matatapos. Okay, thank you. Yung sa security po lalas, yung sa video, kaya po nakalagay doon sa guidelines, dapat ay meron pong kapasidad yung gagamitin ng teknolohiya sa video conferencing. So dapat po talaga may video. Halimbawa pong domestic workers po yung inyong PDOS, so sa mga NGOs po, karamihan po silang mga domestic workers, kung mag-PDOS na sila, nasa pangangalaga po sila ng mga recruitment agencies. Di po ba? May mga accommodation, although hindi lahat. So, yung pong recruitment agency na mag-e-endorse sa inyo, kung pwede po na sa isang maliit na room, andun yung 5 recruit niya na may nag-o-observe ng social distancing. Meron siyang isang malaking TV na makikita, halimbawa si Sir Luther na siyang nagpipidot ngayon. Ganun po, hindi kailangan na individually yung domestic worker ay